Ayan. Hello. Saluta. Say hi. Join us now in our unboxing. So, this is Triple Ellie once again. So, samahan niyo kami mag-unboxing. Let's go. Ayan, ate, dami. So, ito muna yung aming binili. Isa-isa lang. Isa-isa lang. So, yan. Yun. Ayan. So, binili namin ito kanina. Wait. Oops. Wait. Tanggalin natin. Hindi na siya naka-ano yung seal kasi tinignan namin doon. So, this is yes. This is iPhone 12 Pro Max. Pro Max with 256 gigabytes. Nakaano pa siya. So, tatanggalin ko lang. Need to charge pa ito. Ayan. So, kasi ang gusto ko talaga is yung 13. Pero, oh my God. Out of stock na talaga siya. Tapos, siguro kung ang binili ko is excuse me. Yung iPhone 13 and I think iPhone 13 Pro Max, abutin siya ng mga almost 1,000 euro. So, dito medyo nakatipid ako ng 500 euro. Ayan. Yeah. So, yung mga accessories, hindi siya kasama. Accessories niya. So, ito lang yung kasama niya sa loob. Yung ano niya, wala pa. Kaya bumili pa ako ng so, yan. Ang katas. Mama, questa è diventata. Okay, cosa c'è dentro? Ano ba dito? Yan. Tapos, ito yung ito lang. Yun lang ang kasama niya. Yung wire ng para sa saksakan. Nakasaksak. At tapos, ito lang yung pang ano sa naglagay ka ng SIM card. Then, separate accessories na binili ko is wait, aspect of baby. Ayan na. Ito na yung para ma-charge ko yung cellphone. And yeah, so in unboxing natin ito. Ayan, Apple din siya. Siyempre, Apple din. Ayan, kakabit na natin. Mama, siamo l'usata adesso. Vai qua.
AirPods niya. Apple AirPods. Ang hirap As in sealed na sealed. Baby, aspeta. Baby, nung pagkikadila, eko. Ito ang AirPods ng Apple AirPods. Ito siya baby. Ito Bluetooth di mama. Ano si Joka Pua? Wait ate. Ayan. So, ito na. Ito. Si Usa, no? Yan. Yan. Ito ay pang 4 na Bluetooth ko na ata. Yan. Wait, baby, wait. Ayan. So, ano na yung gawa ko? Ayan. Ayan. May instructions manual din siya. Siyempre. Ayan. AirPods niya. Tamang-tama sa aking drawing system. Perché non hai più packaging, non hai più come prima. Yan. And last one. Ito. Power bank na naman. Nasira na kasi isa kong power bank. Kaya, ayan. Maliit lang siya. Pero, ayan. It's 10,000. Ayan. 10,000 na naman. Binili namin kanina cellphone, power bank, and SIM, SIM, may speaker, instruction manual, like warranty card, per iPad. For iPad. Perché l'hai rotto già iPad. Perché non va.
no, sira na yung iPad namin. So, yun guys. Thank you so much once again sa pagsama nyo sa amin. So, i-charge ko pa ito today para magamit ko na syempre. Gawin ko lang ang telepono. Kaya may bidirin. Doon natin mo. So, ayun. Bye-bye na kami sa maliit. iPhone 6. Ayun na. Ayan. Thank you so much guys. And don't forget to like, subscribe, and share our videos. So, see you around and more uploads. And stay for our next video. Thank you so much.